Hi learners, this is Teacher Will and welcome back to our General Mathematics subject. For today's video, we will learn about inverse functions. And at the end of this discussion, you are expected to represent real-life situations using one-to-one functions, determine the inverse of a one-to-one function, find the domain and range of an inverse function, and solve problems involving inverse functions. Let's start! I know na some of you ay familiar na sa tinatawag nating one-to-one function. Ayan. So, review lang natin kapag sinabi nating function, ito ay yung kung saan meron tayong relationship between our domain and range at ang kanilang relationship ay ito pong x values po ay nakapair lang sa isang y values. Paano naman natin malalaman kung itong function na to ay one-to-one function? Ayan. So, masasabi po natin kung na ang function ay one-to-one kung yung ating y values naman ay walang kaparehas o hindi nakaparehas sa dalawa o higit ng magkakaibang x values. So, ibig sabihin lang po yan kung meron po tayong function. So, ibig sabihin lang po na kung halimbawa may element tayo sa ating range na 0, nakapair lang po siya sa isang x value. So, ganun din po, kung mari 1, pair lang siya sa isang x value, which is negative 1, and so on. So, yung x paired sa y, isang y, so that is function. At para masabing ito ay one-to-one function, itong y na to ay nakapair lang din sa isang x value. Okay po. Yan. So, kung titignan po ninyo itong diagram po na ito, this is a set of ordered pairs. Ito po ay function. Yan. Kasi kung mapapansin ninyo, bawat element ng domain ay nakapair lang po siya sa isang y value. But, hindi po siya one-to-one. Bakit? Kasi kung mapapansin ninyo, merong element sa ating range na, ito po, si 2, na nakapair po siya sa dalawang magkaibang x values. Ayan. Kaya po, ito ay hindi na po one-to-one. Kasi sabi natin kanina, the same y value is never paired with two different x values. Tignan po natin itong mga sets of relations na ito. And tignan po natin kung ito po ay what ay function. At kung ito po ay function, itest po natin kung ito po ba ay isang one-to-one function. Okay. Let's have these relations. We have F, G, H, S, and R. Ngayon, let's identify kung ito po ba ay function. At kapag function po ito po ba ay one-to-one function. Okay, so let's start with F. Ayan, so kung titingnan po natin kung function siya, tingnan po natin kung lahat po ng element ng ating domain, o yun yung first element po, ay nakapair lang sa isang y value. Ayan. So yung 1, 2 lang naman, wala nang iba. So 3, 4 lang din, wala nang iba. Si 5, 6 lang din, wala nang iba. Si 8, 6 lang din, wala nang iba. Si 10, negative 1 lang, wala nang iba. So this is a function. But tingnan po natin kung one-to-one function siya. So yung 2, nakapair siya sa 1, wala nang iba. Si 4, nakapair siya sa 3, wala nang iba. Si 6, nakapair siya sa 5 at 8. Ayan, so dalawa na yung nakapair sa kanya. So ibig sabihin, etong F po natin is not a one-to-one function. Hindi po siya one-to-one. Okay. Not one-to-one. Ayan na lang, one-to-one. Okay. Next naman, yung G. Ayan, so tingnan po natin. Yung negative 1, okay, ay nakapair sa negative 2. Yung 3 sa 4 lang. Yung 5 sa 5 lang. Yung 6 sa 7 lang. Yung 12 sa negative 2 lang. Ngayon, ayan, since bawat element ng domain natin ay nakapair lang sa isang element lang na y, tingnan po naman natin kung ito ay one-to-one. Ayan, so kung titingnan po natin, yung negative 2 po na element na ating y ay nakapair sa negative 1 at saka sa 12. Ayan. Since hindi niya na po na-satisfy na dapat po ay isang x value lang, hindi na rin po ito one-to-one function. Ayan. So, hindi rin siya one-to-one function. Next, yung h naman po.
So, dito, we have 1 related to 2, 3 related to 4, 5 to 6, 6 to 7, 10 to negative 1. Yan. So, function siya kasi bawat isa naman ay isa lang naman nakapare sa kanila. Then, tingnan po natin kung ito ay 1-to-1 function. Yung 2 sa 1 lang. Yung 4 sa 3 lang. Yung 6 sa 5 lang. Yung 7 sa 6 lang. Negative 1 sa 10 lang. So, walang y value dito na may nakapare sa dalawang higit pang x natin. So, ibig sabihin, this is a 1-to-1 function. 1-to-1 po siya. Next, yung s naman po natin. Ayan. So, tingnan po natin yung 1 sa 32, yung 2 sa 64, yung 3 sa 96, yung 4 sa 128. Then dito, 32 sa 1, 64 is sa 2, 96 is sa 3, 98 sa 4. Walang y, ay walang x values dito na nakapair sa higit sa isang y value. Ganun din po yung y value, walang higit sa isa din na nakapares sa ating y value. Okay, so therefore, this is an example of a 1-to-1 function. Yan. Next naman po yung ating r. Sa ating r, we have 1-to-1, 2-to-2, 3-to-3, 4-4-4, 5-to-5, and vice versa. Ayan. Kung mapapansin nyo, ito po ay function. And kung mapapansin nyo rin po, nasatisfy niya na ito po ay 1-to-1 function. Kasi walang y value na nakapare sa higit sa isang x value. So, this is a 1-to-1 function. So, 1, 2. Okay po. So, ganun lang naman ang 1-to-1 function. Yeah. So, paano naman po kaya malalaman kung ang isang graph ay nagde-describe ng 1-to-1 function? Gagamit po tayo ng tinatawag na horizontal line test. A function is a 1-to-1 if each horizontal line does not intersect the graph at more than one point. So, kung magdodrawing po tayo ng horizontal line, yan, mga ganyan, horizontal line, ganun po, yung linya, ay hindi po siya tatama sa ating graph ng higit pa sa isang point. Okay. At review lang po natin, paano ba natin malalaman kung ang isang graph ay function? Malalaman natin kung ang isang graph ay function kapag nasatisfy naman niya ang vertical line test. Okay. Pag sinabi natin vertical line test, na kapag na bawat vertical line that can pass yung ating graph ay nag-i-intersect lang po siya na hindi hihigit sa isang point lang po. So, para masabi po natin, o para mapadali na masabi natin na ang isang graph ay isang 1-to-1 function, dapat po syempre ay masatisfy na yung una ang vertical line test at pangalawa ay yung horizontal line test. Yan. So, halimbawa, we have this 3 graphs here. Yan. So, unahin na po natin. So, kung mapapansin nyo sa graph na ito, kung mag-i-imagine po tayo ng infinite vertical lines po dyan na ito-drawing natin that will pass through yung ating graph, isa at isang beses lang na siya tatama sa ating graph. Ayan, isang beses lang. Ito lang. So, halimbawa, ito, yan lang. Wala na. Therefore, masasabi natin na itong graph na to is an example of a function. But, ito po ba ay 1-to-1? Kailangan po niya masatisfy naman yung horizontal line test. And so, kung mag-i-imagine tayo ng infinite horizontal line that will pass through yung ating graph, makikita ninyo dyan na merong horizontal line that will intersect yung graph natin at 2 points. And so, dalawa. So, that is more than 1 point. So, ibig sabihin, hindi niya na po nasatisfy yung horizontal line test. Ibig sabihin, itong graph na to is not a 1-to-1 function. Not a 1-to-1 function. Next naman po. So, dito naman tayo sa pangalawa. Ayan. Kung sa una, syempre, i-test natin kung masasabi yung vertical line test. Kahit ilan pang horizontal line ang ma-imagine mo dyan that will pass through yung ating graph, isa't isang beses lang din siya tatama. Ayan. So, ito lang din po. Halimbawa, ito pong horizontal line na yan. Ayan. Isang beses lang siya nag-intersect sa ating graph. So, ibig sabihin, this is a 1-to-1 function. Okay. Next naman natin ay itong graph na to. So, masasatisfy niya ba yung vertical line test?
Yes, ayan, isang beses lang. Gayon din ang ating horizontal line. Ayan. So, dito kung i-zoom niya yung part na yan, makikita nyo na isang beses lang din yan mag-intersect kasi hindi lang siya masyadong visible dito sa drawing na to since hindi siya masusum at hindi klaro yung graph natin. Ayan, but makikita niyo na isang beses lang din naman po mag-intersect ang ating mga horizontal lines sa ating graph. So, yan, halimbawa ito. Yan. So, therefore, ito din po ay isang one-to-one function. Ayan. So, ganun lang naman po siya. So, in case na meron po kayong mga function na i-identify kung ito ba ay one-to-one function, isip ka lang po ng mga situation na kung saan hindi niya po masasatisfy yung definition natin ng one-to-one function. Na kung saan wala pong y value na naka-pair sa dalawang x value or more than that. Ganun din po na kapag i-graph mo yung function na yun, ay masasatisfy niya yung vertical line at yung horizontal line test natin. Okay? So, ngayon, yung first lesson natin ay gagamitin naman natin itong mga one-to-one function na concept to represent some real-life situation. Yan. Yan. So, halimbawa, meron tayong relation dito, pairing an SSS member to his or her SSS number. Ang unang tanong dito, ito po ba ay isang function? Walang SSS member na dalawa ang kanyang SSS number. Okay, so bawat SSS member, meron lang silang isang unique na SSS number. Okay, so ang tanong, ito po ba ay one-to-one function? Ayan, titingnan po natin, meron po bang? And the answer is yes. Kasi nga, wala rin naman pong SSS number na maiprepare po natin sa dalawa o higit pa pong SSS member. So, lagi po na bawat SSS number ay related lang po siya sa iisang SSS number. Ayan. So, ibig sabihin, this relation is a one-to-one function. Okay. Another example. Okay. The relation pairing a citizenship to a person. Okay. So, check po muna natin kung ito po ba ay function. So, bawat citizen po ba ay related lang sa isang person? Okay. So, dyan pa lang, hindi na po ito function. Kasi, bawat citizenship ay can be related to many persons. So, pag sinabi natin Filipino citizen, so marami pong person that are Filipino citizen or has a Filipino citizenship. Okay. Pero, kung babalik ta rin natin, ayan, bawat person ay related lang to a single citizenship that is still cannot satisfy yung definition natin ng function. Kasi nga, meron din naman pong ibang tao na dalawa ang kanyang citizenship. So, yun yung tinatawag natin dual citizenship. So, therefore, it is not a function. Especially, hindi po ito one-to-one function. Okay? Another example. The relation pairing an airport to its airport code. Ayan. So, bawat airport, meron lang po ba siyang single o nag-iisang airport code? The answer is yes. So, halimbawa, yung airport na Ninoy Aquino International Airport, may isang airport code lang po yun, which is the MNL. So, wala na pong iba. Ganun din po yung Mactan Cebu International Airport. Isa lang naman, meron lang din siyang isa o unique na airport code that is CEB. Yan. So, ngayon, since function po siya, ito po ba ay one-to-one function? So, ibig sabihin po nun, bawat airport code po ba ay related lang po sa isang airport? Yan. So, meron ka pa po bang alam na airport code na halimbawa ay MNL na dalawa po ang tinutukoy na airport niya? Ayan. So, wala. So, regardless po, syempre, kung ilang terminal yan, wala naman po tayo. Ang binabanggit naman dito is the airport. Yan. So, wala na yun. Ninoy Aquino International Airport ng Pilipinas lang ang tinutukoy ng MNL na airport code. And so on. Ganun din po rin. John F. Kennedy International Airport. Or JFK. Ganun. Okay po. So, therefore, itong relation na to
can be represented using a one-to-one function. So, marami pang mga situation, alam ko na naiisip kayo that can be represented by a one-to-one function. Ayan, so you can share it down sa comment section kung ano po yung mga naiisip niyo. Alright, so bakit nga po ba natin inaaral ulit itong one-to-one function? Though, alam ko na-encounter nyo na siya before. Na inaaral po natin siya dahil ito lang po kasing mga one-to-one function ang may tinatawag nating inverse function, which will be the focus of our lesson for this week. Yan. So again, ang mga one-to-one function lang ang may inverse function. Bakit? Yan, malalaman po natin sa next na discussion natin. Yan, sunod po tayo. Inverse of a one-to-one function. Yan. So, let f be a one-to-one function with domain A and range B. Then, the inverse of f, denoted by, ayan, is a function with domain B and range A, defined by this inverse function of y is equal to x, if and only if f of x is equal to y for any y in B. Ayan. So, kung mapapansin nyo, by definition, pag sinabi natin inverse function, ito po yung napabaliktad yung ating domain at ang ating range. At ito ay denoted by this notation. F, tapos meron siyang raised to negative 1. Ayan. Okay. Halimbawa, meron tayong original function na ito, yung set of ordered pairs natin na yan. So, this is a function po, ano? Ngayon, para makuha po natin yung inverse function na po na yan, pagbabaliktarin lang po natin yung ating x and y or yung domain at range, na kung saan ang inverse function niya na from 0 to negative 2 magiging negative 2, 0, 1, 0, 0, 1, 2, 2, 2, 2, yan, same pa rin. 3, 4 din. This is 4, 3. Medyo mali po ito, 4, 3. This is 4, 3, then this is 6, 4. Tama lang. So, pinagbaliktad lang yung ating domain at range. Element ng ating domain at range. Yan. So, note po natin ulit that a function has an inverse if and only if it is one-to-one. Ayan. Bakit nga ba ulit na yung one-to-one lang ang may inverse? Kasi nga po, kapag hindi to one-to-one function at ibinaliktad po natin to, ang magiging resulta po kasi is not a function. Since hindi function ang kakalabasan, ibig sabihin, hindi pwede siyang tawagin na inverse function. Kasi nga, hindi po siya function. Ayan. Kaya lagi po natin tatandaan na ang meron lang pong inverse ay yung ating mga one-to-one function. Okay? Kung ang function po ay one-to-one, then its inverse can be obtained by the following simple steps. Ayan. So, first, express natin yung function in the form of y is equal to f of x. Second, we interchange the x and y variables in the equation. And lastly, we solve for y in terms of x. Ayan. So, halimbawa, we have this function, one-to-one function na isang linear function. Ayan. F of x is equal to 3x minus 8. Ayan. So, to get its inverse, una, syempre, let's express that this function in the form of y is equal to f of x. Ayan. So, yung f of x natin ay equal din po siya sa y. So, that will give us y is equal to 3x minus 8. Ngayon, second step, we interchange the x and y variables in the equation. So, ang mangyayari, itong y magiging x at yung x natin ay magiging y. Ayan. So, nag-interchange na po sila. Ngayon, isosolve na natin yung y in terms of x. Ano po yun? Yan. So, syempre, ang goal natin dito ay sa isang side, matitira po yung mga terms na may variable y and the other terms ay nasa kabilang side na po. Ayan. So, in this case, itong minus 8 na ito nakasama ng terms na may y ay ilipat po natin sa kabila. Or simply, we will use addition property of equality. So, ang kakalabasan po is x plus 8 is equal to 3y. Ngayon, we want to solve yung y lang po. Sabihin, ang coefficient niya po is 1. But in this case, may 3 pa pong coefficient. So, yung y. So, paano po natin i-eliminate po yun? Using multiplication property of equality, we will multiply both sides by
1/3 or simply magde-divide tayo both side by 3. Ayan. So, syempre, ma-eliminate na natin yung 3. So, ibig sabihin na yung y natin is x plus 8 over 3. So, this is now the inverse of f of x, of the f of x. Or, pwede po natin isulat to in this notation. Ayan. Ganyan po siya. Okay? So, pwede rin pong ganyan. Ayan. So, let's have another example. Example number 1. Ayan. So, find the inverse of the rational function h of x is equal to 4x plus 8 over x minus 3. Ayan. So, yung unang step po muna natin, ayan, na yung h of x o yung function natin ay isulat po in the form of y is equal to f of x. So, meaning, magiging y na po yan. Y is equal to 4x plus 8 over x minus 3. Then, yung next step po natin ay i-interchange lang po natin yung variable x and y. So, meaning, itong y magiging x at lahat ng x po ay magiging, of course, y. Yan po siya. Y minus 3. Ayan po siya. Ngayon, since ang goal po natin is to solve y in terms of x, kailangan natin, ang unang step po natin dyan ay kailangan i-eliminate yung denominator. Or kapag naka-single fraction naman siya, yung easiest way naman po is to cross-multiply lang po natin. So, cross-multiplication, we have now x times y minus 3 over, equals to 4y plus 8. Ayan po siya. And, of course, distributive property, we have xy minus 3x. Ayan. Is equal to 4y plus 8. Ayan. Sabi natin kanina, kailangan natin pagsamahin lahat ng terms na may y sa kabilang side at ganun sa kabilang side lahat na po ng terms na available. So, in this case, pagsasamahin natin yung xy at 4y at itong dalawa din po at ito din po ay pagsasamahin po natin. Yan. So, sa kabila, sa left hand side na lang po yung mga y. Okay. So, we have now x, y, minus 4y. At sa right hand side naman po ay yung mga other terms. So, we have now 8 plus 3x. Ayan. So, next po natin is to, ayan po, yung pinakamadali ay i-factor out po natin yung y. And, bibigyan po tayo ng y times x minus 4. Tayo lumana. Ayan po siya. Is equal to 8 plus 3x. Ayan. Ngayon, syempre, we want to solve in terms of solve for y. Syempre, kailangan po natin i-eliminate yung x minus 4 sa tabi niya. So, paano po yun? We divide both sides by x minus 4. Ayan. So, ang kakalabasan na po ay, since cancel na po yan, y is equal to 3x plus 8 over x minus 4. Ayan. Or simply, pwede rin po natin palitan tong ating simple y as h inverse of h of x. Ayan. So, pwede rin pong ganyan po siya isusulat. Okay? So, that's it. Okay. So, paano naman, ayan, so balik tayo sa ating discussion. Paano naman po kaya malalaman kung ang dalawang function ay inverses of each other? So, given a 1-to-1 function f of x and its inverse g of x, then the following are true. Yan. So, the inverse of g of x is f of x. Then, pangalawa, na yung f of g of x natin is equal to x for all x in the domain of g. Gayon din po, yung g of f of x naman natin is equal to x for all x in the domain of f. Ayan. So, that is the two functions are inverses of each other if f of g of x is equal to x and the g of f of x is equal to x. Ayan. So, ganun lang po siya. So, halimbawa, we have here function f, 3x minus 8 at function g, x plus 8 over 3. Ayan. So, kailangan lang po natin masatisfy itong f of g of x at g of f of x na mag-equal to x. Ayan. So, pag sinabi natin
f of g of x, ibig sabihin po nan that the g of x is now the composition of your f of x. So, ipapalit po natin siya sa variable na x ng ating function. Yan. So, ibig sabihin, ang kalalabasan po is 3 times x plus 8 over 3 minus 8. Ayan. So, kung mapapansin nyo, 3 divided by 3 is already equal to 1. So, ibig sabihin, ang matitira na lang po is x plus 8 minus 8. And combining like terms, ang 8 minus 8 is 0. So, ibig sabihin, nag-equal lang po siya to x. Ayan. So, pwede na po bang i-conclude na yung ating inverse ay isang one-to-one function? Hindi pa po. So, ang next na gagawin natin ay kunin naman yung g of f of x at mag-equal po ito to 2. Ayan. So, ibig sabihin, kapag sinabi natin g of f of x, meaning po nun na yung buong f of x ay composition ng ating g of x. So, ang kakalabasan po nun na yung x ng ating g of x ay mapapalitan ng 3x minus 8. So, palitan na natin. Over 3. Ayan. So, kung mapapansin niyo po dito, combining like terms, negative 1 plus 8 is 0. Ayan. So, ang natitira na lang po is 3x over 3. At 3x over 3 is equal to x. Ayan. So, ibig sabihin po, itong f of x at itong g of x are inverses of each other. Since nasatisfy niya po na both ng kanyang composition sa isa't isa, ay ang x po ang kakalabasan. Okay? So, let's have some example. We have here now, ayan, example number 2. Verify if f of x and g of x are inverses of each other. So, kailangan po natin masatisfy yung ating f of x, f of g of x, at yung ating g of f of x. Okay. So, try po natin. F of g of x. At ang g of x po natin is f of x minus 12 over 2. Ayan po siya. So, ibig sabihin, lahat po ng x ng ating f of x ay papalitan natin nito. Okay? So, yun. Try po natin. That is equal to 3 times x minus 12 over 3 plus 12. Ayan. So, kung mapapansin nyo, equal to 1 na rin po yan. So, ang matitira na lang po is x minus 12 plus 12. At ngayon din po, ang 12 minus 12 is not equal to x. Ayan. So, ibig sabihin, nasatisfy niya na po yung f of g of x at na mag-equal sa x. Ngayon, itry naman po natin yung g of f of x. Ayan. Pag sinabi natin g of f of x, yung buong f of x po is a composition of your g of x. Ayan. So, ipapalit po natin siya. So, ibig sabihin that is f of 3x plus 12. Ayan. So, substitute na po natin. This is g. Okay. So, yung mga x ng ating g of x, palitan lang natin ng 3x plus 12. So, we have now 3x plus 12 minus 12 over 3. 12 minus 12 is 0. So, 3x over 3 na lang po ang matitira. So, that is already equal to x. Ayan. So, ibig sabihin po, since na-satisfy niya po yung dalawa nating rule, ibig sabihin, itong f of x at g of x na given na to are inverses of each other. Okay? Ayan. So, let's go back with our discussion. Ayan. So, proceed naman tayo sa domain at range ng ating inverse function. Yan. So, sabi natin nga kanina by the definition, ang domain at range ng ating inverse function ay kabaliktaran lang po sa ating domain at range ng So, ibig sabihin lang po that the outputs of your function f is the inputs of your inverse function. Yan. And, ganun din po, na yung range ng f natin is also the domain of your inverse function.
Likewise, because the inputs of f are the outputs of the inverse function f, the domain of f is the range of inverse. So, ganun lang po yun. Magbabalik na rin lang siya. So, ang critical lang dito na dapat ninyo ma-master ay alam nyo na ang pag-identify ng domain at range ng iba't ibang klaseng function except dun sa mga pag-aaralan para natin sa susunod na mga araw. Ayan. Ayan po yung illustration niya kung titingnan ninyo. Halimbawa po, we have the original function and the inverse function na kung saan yung element ng x natin ay element naman ngayon ng ating y sa inverse function. Ayan. At ganun din yung element ng y natin sa original function ay magiging element naman ng ating x ng inverse function. Ayan. So, ganun lang po siya. And let's have an example. Example number 3. We have here function x squared minus 5. So, ang goal po natin is to find the domain of this function as well as yung kanyang inverse. So, syempre, unahin na muna natin yung original function. Let's name it f of x. Yan. F of x is equal to x squared minus 5. Since isa siyang polynomial function, we all know na ang domain niya ay all real numbers. Paano naman po yung range? Since mas gamay natin ang pag-identify ng domains ng mga function, ang pinaka-the best way to determine yung kanyang range, for me is to determine muna yung inverse function niya. Dahil nga po, ang domain ng inverse function ay ang range ng ating original function. Ayan, simulan na po natin. Step 1, palitan lang po natin yung f of x to y. So, y is equal to x squared minus 5 na po siya. Then, second step, interchange na po natin yung ating x at saka y variables. We have now x is equal to y squared minus 5. Then, let's solve for y in terms of x. So, yan. By addition property of equality, kay magiging x plus 5 is equal to y squared na po siya. Then, siyempre, let's solve for y. So, square root natin both sides para ma-eliminate na po yung square. Y is now equal to square root of x plus 5. Ayan. So, kunin na po natin yung domain ng ating inverse function dahil ang domain ng inverse function ay ang range ng original function. Yan. Sa pinag-uusapan po natin ay radical function, ang domain po nito ay lahat ng real numbers except doon sa mga values ng x that will make itong radicands natin or yung values underneath ng radical sign equal to a negative number. So, yung mga values na kasama lang sa domain natin ay magi-start doon sa values ng x that will make this expression equal to 0. Kasi below 0, negative values na yun. So, equate na lang natin itong x plus 5 sa 0. Therefore, x is equal to negative 5. So, ibig sabihin po nito na ang domain ng ating inverse function, square root of x plus 5, ay those real numbers x greater than negative 5. Since meron na tayong domain ng ating inverse, we can now determine kung ano yung range ng ating original function. These are the real numbers greater than negative 5. Ayan. At syempre, since may domain na tayo sa original function, alam na rin po natin yung range ng ating inverse, which is all real numbers din po. Ayan. Para ma-identify yung domain at range ng inverse function, pagbaliktarin lang po natin ang domain at range ng original function. Ayan. So, bali ganun lang naman po siya. Proceed na po tayo sa discussion naman ng pag-solve ng mga real-life problems involving inverse function. Ayan, so madalas na mga problem na may encounter natin that involves inverse function are number guessing games, mga conversion, o yung pag gusto nating baliktarin yung ating formula or ang ating function. Like, gusto natin pagbaliktarin yung independent at dependent variable natin. Ayan.
Meron tayo ditong example ng number guessing game kung saan itong under sa column ng command will represent yung ating original function. So, halimbawa, pinag-iisip kita ng number at huhulaan ko po kung ano yun. So, let's represent yung naiisip mong number as x. And I want you to multiply it by 2. So, 2x na po siya. Ngayon, I want you to add 3 to it. Yan. So, magiging 2x plus 3 na po yung ating original function. Ngayon, to determine o para mahulaan ko o para malaman ko po kung ano yung naisip mong number, doon po natin maa-apply yung concept ng inverse function na kung saan yung gusto ko nang hanapin ngayon o yung ating output na ngayon is the original number or the x. At yung ating input na ngayon ay yung ating resulting number sa step 3 or sabihin na natin, yun po yung ating y. Yan. To do that, syempre, kailangan lang natin i-undo yung command natin sa ating original function. So, syempre, first step muna, since yung huli natin ginawa is nag-add tayo, so yung una natin gagawin ay mag-subtract tayo ng 3 doon sa ating resulting answer, which is, sabihin na natin y. So, it will represent now as y minus 3. Ngayon, bago tayo nag-add 3 nun ay nag-multiply tayo ng 2. Ngayon naman ay mag-divide tayo by 2. Y minus 3 over 2 na po siya. So, the answer will be the number na naisip mo po doon sa step 1 ng ating command, which is the x. Ayan. So, nagkabaliktad na po siya. Ayan. So, aside from that situation, ang madalas din natin ginagamit yung inverse function, yung concept ng inverse function ay sa mga conversion. Halimbawa, we have a function converting yung Fahrenheit to Celsius. And paano naman kung gusto natin ngayon na kunin kung ano yung function that will convert naman yung Celsius to Fahrenheit? Doon na natin may apply naman ang concept ng inverse function. Ayan. So, ganun lang po. At marami pang iba. Let's have some examples na po sa ating module of problems that involves inverse function. Example number 4. Ayan. Okay. Read and analyze natin yung problem. Andrew and his friend are playing a number guessing game. Andrew asked his friend to think a positive number. And let's say yung positive number na yan represents yung x. So, sabi niya, add 4 to that number. So, x plus 4. Next, square natin yung resulting number. Yan. Then, mag-multiply tayo ng 3. Finally, we divided the result. So, ito na po yung ating original function. If you are his friend and you get a result of 50, write an inverse function that will give you the original number and determine the original number. Yan. So, apply na po natin yung inverse function. So, itong original function natin, let's say f of x. Yan. So, kunin na natin yung inverse function para malaman natin kung ano nga ba yung original number given that 50 yung naging result. Yan. So, first step, y is equal to 3 times the square of x plus 4 divided by 2. So, that, interchange na po natin yung variable x and y natin. So, that will give us x is equal to 3 times the square of y plus 4 divided by 2. Yan. Then, let's solve na po yung ating y in terms of x. Cross-multiply lang natin. We have now x is equal to 3 times the square of y plus 4. Yan. So, eliminate muna natin yung 3. So, we divide both sides by 3. So, we have now square of y plus 4 is equal to 2x over 3.
So, next na po natin gawin ay eliminate na natin yung ating square. Ayan, square root natin both sides. So, we have now y plus 4 is equal to square root of 2x over 3. Ayan. Then, syempre, addition property of equality, we have now y is equal to square root of 2x over 3 minus 1. Ayan, so meron na tayong formula that we can use to determine yung original number po natin. So, yung magiging input na po natin dito ay yung ating resulting number which is 50. Yun na po yung magiging x. At yung magiging y natin, yun na po yung ating original number. Ayan, so let's evaluate na po yung ating function or inverse function when x is equal to 50. Meron po palang correction sa ating module, yung add 3 pula to the number, then yung magmumultiply naman tayo by 4. Ayan, baliktad po siya. So, pagbaliktadin natin, 2x over 4 minus 3. Ayan. Kung titignan nyo, pwede pa siyang masimplify. So, yung 2/4 po ay pwede pa po siyang maging 1/2. Ayan. So, y is equal to square root of x over 2 na po siya minus 3. Ito na yung ating inverse function na gagamitin natin to determine yung ating original number given na ang x natin or the input natin will be 50 and yung ating output will be the original number. Using the notation inverse function of x, ayan, inverse function of 50 na po, is equal to square root of 50 over 2 minus 3. Ayan. And 50 divided by 2 is equal to 25. And square root of 25 is equal to 5, then minus 3. And 5 minus 3 po is 2. So, 2 na po yung ating original number. That will give us 50 as the resulting number. Ayan. Example number 5. Ayan. So, read and analyze na naman po yung problem. A Google Play Music allows member to download songs for 203 pesos and 40 cents each after paying a monthly service charge of 762 pesos and 75 cents. The total monthly cost C of x of the service in peso is C of x is equal to 762 and 75 plus 203 and 40x, where x is the number of songs downloaded. So our task is to find the inverse function and what do x and the inverse function of C of x represent in the context of the inverse function, and how many songs were downloaded if a number's monthly bill is 3,813 and 75 cents. Ayan, so yung ating original number is C of x is equal to 762 and 75 plus 203 and 40x. Ngayon, syempre apply lang natin kung paano tayo mag-compute ng inverse function. First step, let's write the function as y is equal to 762 and 75 plus 203 and 40x. Then, interchange na natin yung variable x and y. We have now x is equal to 762 and 75 plus 203 and 40y. Ngayon, let's solve na po yung y in terms of x. By addition property of equality, we have now x minus 762 and 75 cents is equal to 203 and 41. Ngayon, eliminating 230 and 40, we divide both sides by 203 and 40. So, we have now the inverse function y is equal to x minus 762 and 75 over 203 and 40 cents. Or pwede po natin isulat din yung y as c raised to negative 1 of x. Ayan, so since inverse function na siya, ibig sabihin, iba na po yung nire-represent ng x po natin dito. Magkakabaliktad na po siya. Kung yung sa original, ang x will represent the number of songs. Dito naman, yung x na po, ito na po yung ating total monthly cost. At syempre, ang c
si inverse of x ay ito na po yung ating number of songs downloaded. Ayan. So, using the inverse function of C formula, we can now answer kung ilan nga po bang songs ang na-download if a member's monthly bill is 3,813.75. Yan, evaluate lang po natin yung ating inverse function at x equals to 3,813.75. Ayan, so we will have now 3,813.75 minus 762.75 over 203.40. Ayan. So, diretso na po natin na mag-solve sa ating calculator. We have now equal to 15. So, 15 po yung number of songs downloaded kung ang monthly bill mo ay 3,813.75. Ganun lang po siya kasi. Okay? Ayan. So, it's now your turn to answer na po yung ating mga independent practice. So, under module, lesson 1, we have activity 1.2 na identify mo lang kung ito po ba ay one-to-one function o hindi. Then, sa lesson 2 naman po, gagawin nyo activity 12.1 na, ayan, bigay nyo lang yung inverse function ng 5 function po. Then, sa lesson 3 naman, ayan, so meron tayong 5 function din dito. You find for the inverse of the function, then determine the domain and range of the given inverse function. And lastly, ito naman po, mag-solve lang po tayo ng mga problems involving inverse function. Okay. Ayan, so that will be all for our lesson for today. Thank you for listening. See you in our next video.